Ano daw sabi niya? Lumabay kami. Ah. Bongga siya, girl. Yeah. Nakagikaw yun. Yes. Lupa, best bukon niya. Hi guys, so pauwi na kami. I'm with Teacher Art. Noon siya, bes. So ayan, hinihingal kami. Kasi ang layo ng nilakad namin. From there, so hanggang dito. Exercise na yun. Exercise na rin to sa amin. Dapat mag-exercise tayo. Yes. Ganoon lang. So, kaya kami naglalakad ngayon. Kasi nakita nyo naman yung lupa and we're not that expert. So, iniwan na lang namin yung motor namin doon. And, yeah, we're going home na. Tapos na ang ano natin din. Basta laag lang. Yeah, and we enjoyed it so much, yeah. Alam mo magsukot ka mo din nakuan ha? Alam mo pakusukot ha? Lagi kuha ko. Okay, ready? Get set, go! Bakit? Ikwan! Nahi JR! Nahi JR! Ah, ano ba? Yan, may paparating na motor. I think galing ano yan sila, market, Yeah. Malabo, market. Yeah. Diba? Kasi hindi mo alam, dapat gano'n, kilala. Na, nandiyan na si Popsy. Yes! Sir Pauwi na kami Man. siya, paparating pa lang. Pauwi na din siya. Yeah. I mean. Na! Your father, dear. Ano siya pa niya? Monik, iba ni Juan, Adi. Iba ni Dida. Ayan, nora coincidence. Nabak kay Bye-bye. father mo, dear. Okay, ayan. Malapit na tayo sa yung nasunugan. Diba? Yung, yes. Saan? May nasunugan dito. Oh my God. Nang dahil sa ano lang. It's horrible. Nang dahil sa charcoal, hindi siya napatay sa ulo. Ganito Okay. yun siya. Ganito daw yung ganito daw yung balita. Anong balita? Ang balita, yun. Nag-ano daw, yung morning pa. Yan, tingnan nyo, oh. Yan yung nasunugan, pati isang tricycle. Yeah. Tapos So, yan, anong wala na chika? talaga. Kawawa siya. Yeah. Hindi expert yung ano ko kasi driver ko hindi pa expert. Kaya
So, ayun yung motor namin. Derek matupalod dulu Dito yung guwago. Balik na mo, Mari. Doon na yaman. Ah, di... Alay pa! Why pa! Biyahan. Biyahan, Asal. Na, biyahan sa magdaka. Ready! Get set!